So nandito tayo guys sa sa Suzuki. Along ito yung 125. Yan. 13283 siya. Tapos 125cc lang siya. Yan. So para may idea kayo kung ano yung bibili nyo saka magkano yung price. Yan. So 125cc lang to. Yan. Yan. Okay. Lipat tayo dito sa kabila. Ito yung parang pang touring to eh. Yan. Ang presyo niya is 48,875 reals. Sarap nito sa kanya guys. Yan siya. 1050cc to. Yan. So para may choice kayo. Yung sa mga hindi makakapunta dito para check ng unit. So ayan na. Ito yung harapan niya. Yan. Ito naman guys, nasa tabi niya is 750cc to. Yan. 750cc. Yan yung look niya. Yan. Ang price naman niya is 35,000 Saudi riyals. Ito yung specs. Para may idea kayo. Lipat naman tayo dito sa kabila. Ito is 750cc din na speed bike. Speed bike. Yung kanina is naked bike. So ang presyo nito, how much is this? Price? Yeah. Okay. No price here, ah? Okay, so hindi ko alam yung price niya. Pero ito for ano to? Sa 600cc to. 45,977. Ito yung specs. Hindi rin siguro magkakalayo yung price nito. Kasi 100cc lang naman yung difference. Closer look. Ayan. So ito yung front nya. Okay, para nakikita nyo. And then this one is how many cc? 1000cc. Okay, GSX 1000cc. Yung ano niya. Ito yung front. Okay. So ang price niya is 68,195. Ito yung specs niya guys. Next one is for 70,495. Ito rin yung specs niya. Check, closer look. This is 1000cc din. 1000cc. GSX din. Like nung black one. Ito guys yung I think ganito yung sa akin, 250cc. Tayo guys. Ito yung GXX CR SF. I think 250. I'm not sure kung 252 guys. Hindi, 150 lang to. So mas mababa. So may option kayo guys kung gusto niyo ng lower CC. Ito budget friendly, 7,797. Siyempre magta-tax pa kayo. Ito yung mga 150cc sa mga beginner, pwede na to.
Kung gusto niyo lang mag-try kasi big bike look naman siya. Yan. So, may enjoy niyo pa rin yung pagsakay sa big bike. Again, 150cc lang to guys. 150cc ito. Itong dalawang to, 150cc yan lahat yan. Kung gusto niyo naman naked bike, ito 250cc ng naked bike. So, 9,430. Plus registration, naabot to ng around 11 to 12,000. Okay. So, okay na rin to guys. Pang beginner. So, yan. Yan ang mga options nyo. 250cc. Oh, ayan guys. Pakita ko ulit. Ito yung 250cc. Okay, 9,430. Naked bike. Ikutan natin para makita nyo. Yan. Ayan. Ito naman yung 150 to, no? Yung nakalagay dyan, 150. 7,000 plus lang to, plus registration siguro abutin to ng 9,000. Maganda na rin guys. Okay, so that's it. Brother, what is the address for this? I will go now. What is the location address? What do you call this place? This place is Bahariya. Suzuki. Which? Suzuki Barayan. Barayan. Yeah. Okay. Okay, Suzuki Barayan, the location guys. Thank you. Okay, let's go. We only came here to buy a helmet. Location guys, dito lang to sa Mayraka, katapat ng AutoStar. Yan. Suzuki Baharaya. Yan. So makikita nyo yan dyan. Oh guys, shout out! Shout out sa inyong mga tropa bits. Ito, ang mga sikaran boys. Nag-canvas na sila ng helmet. Para pagbili nila ng motor, may helmet na. Oh. Ayan. Okay, thank you guys for watching. Let's ride na! Bumili na kayo ng bike.